What's up? Good morning, good morning, good morning, good morning. Yan. Yan guys. Uuwi na naman tayo. Tapos na naman yung isang araw ng ating pagtatrabaho. Yan po kalalaki yung bakal namin na ginagawa. Ayan. Yan. Malalaki po yan. Numero 30 po yan. So mag-out na po tayo. Gusto po yung overtime. Kapag-overtime na naman tayo. Lang, tsaga-tsaga. Kailangan talaga magtsaga. Yan yung crane namin. Crane yan, mga sangkay. Saka pinapatay pa yung mga machine doon. Yan, kung nakikita nyo, maliwanag doon. Machine namin yan. Yan, machine ko, malaki. Doon, mga machine ko. Tayo mag-out na. Ganito lang kasimple ang buhay pag OFW. Kaya pag uwi natin, tayo ay yung crane namin na malaki. Malagayan ng tornilyo. Puno na naman. Pag uwi magluluto tayo niyan mamaya mga sangkay. So abang-abang muna mga sangkay. Abangan natin mag-out yung ating mga kasamahan. Wala po sila. Para makita mo yung ating mga kasamahang Chinese. Tsaga-tsaga lang talaga. Kailangan talaga pagtsaga.
Pag-uwi kaya kailangan masipag ka pagka nandito ka sa ibang bansa. Discarding malupit naman yun. So guys, yan. Hanggang dito muna. At mamaya papakita ko sa inyo pagka naluto na yung ating hinandang adobong atay. Atay! Dapat pork stick sana. Liver stick ba na atay. Eh wala namang kalamansi tayo. So, dahil sa suka, adobong atay na lang. So, yan guys. Dito muna. Bye-bye! So, yan guys. Sinasali na natin yung ating adobo atay. Yan. Yun. Ito na po guys. Yung ating nalutong adobong atay. Yan. Napaka simple lang pero kailangan talagang masipag ka dito kasi pagka hindi ka masipag ay siguradong magugutom ka. Kung mga pangmadali ang pangluto, yan, dapat naka-prepare ka lagi. Katulad ng overtime, kailangan hindi lang puro dilata, kailangan alternate din siya para yung katawan mo is malagyan ng masustansyang pagkain. So yan guys, hanggang dito na lang. At maraming salamat. Nandito na naman kayo sa dulo ng aking video. Thank you so much. Please subscribe my YouTube channel, Proud Waray TV. Please share, like, and click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong video. Yan. Pagkatapos lang po ito ng ating trabaho at nag-overtime tayo. So pag-uwi, kailangan magluto kasi hindi pa ako nagpapapintang para mas masarap yung makain ko. Kaysa sa pintang kasi konti tapos yung iba hindi mo pa makain. Kaya yun na lang yung pinili ko kasi binibigay naman yung allowance namin. So yan. Maraming salamat sa aking mga kaibigan, sa aking mga nagsusubaybay ng aking video, mga supporter ko dyan. Yan, magandang umaga kasi umaga na ngayon. At mabuhay po tayong lahat. God bless po. Maraming salamat sa inyong panonood sa video ko at sa mga suporta na binibigay niyo sa akin. Thank you so much. So, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin. At ako'y nagugutom na. Kakain na po. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!